how do we give the coordinates of a given point? Okay, so ngayon, ito yung points natin. Ito yung Cartesian plane. Importanteng malaman kung nasaan ang ating x and y axis. So, ang una natin, x-coordinate. So, mula sa point, ito yung point A natin. We are going to find the coordinates of this point A. Mula doon sa point, pupunta tayo doon sa may x-axis. So, mag-move tayo vertically. Mula sa point, vertically, diretso lang, it stopped at -1. So, that is our abscissa or the x-coordinate. And then, going back to the point, mula doon sa point, move horizontally papunta doon sa y-axis. And it stopped at +3. Therefore, the coordinates of point A are -1, +3. At kung mapapansin, negative ang ating x-coordinate, positive ang y-coordinate, nasa quadrant 2. Andito. Next, we have point B. Kung mapapansin din, nasa gitna, nasa origin. What are the coordinates of the origin? 0, 0. Yan na yung ating coordinates. For our next point, we have point C. So, mula ulit sa point, papunta sa x-axis, move her vertically. It stopped at +4. And then, mula dun sa point, horizontally, papunta sa y-axis, and it stopped at -1. So, coordinates ng point C are 4, -1. Ganun lang kasimple to. In point D, mula dito sa point, papunta sa x-axis, move vertically upward. So, it stopped at -4. And then, mula sa point D, move horizontally, papunta sa x-axis, it stopped at -3. So, the coordinates of point D are -4, -3. Pwedeng walang equal sign yan, ha? Pag sinusulat ninyo yung point. Pwedeng D and then parenthesis, open and close parenthesis, -4, -3. Kaya dito sa up kasi may equal sign. Last, we have point E. Kung mapapansin, nasa x-axis. Pag ganito, madali lang. Pag nasa x-axis mismo yung point, automatically, yung y-coordinate nun ay 0. Pag nasa y-axis naman yung point, automatically, yung x-coordinate nun or yung abscissa is 0. Ang gagawin nyo na lang, titingnan ninyo kung saan nakatapat yung point. In this case, x-axis nakatapat siya sa -3. So, ang sabi ko kanina, pag nasa x-axis mismo yung point, yung y-coordinate nun is automatically 0. So, ang coordinates ng point E are -3, 0. Ayan. So, that is how you give the coordinates of a given point. This time, ipa-plot nyo naman yung point sa Cartesian plane. So, meron tayong given points kanina. Ipa-plot na nyo yon. Importante pa rin na malaman kung nasaan yung x and y axis. Kasi pag nagkabaliktad yan, iba na ang itsura ng inyong point sa Cartesian plane. So, ang x-axis natin ay horizontal, y-axis natin ay vertical. Do not forget. We have point A, and it has coordinates of 3 and 2. So, if 3 and 2 are both positive, pag parehong positive ang coordinates, nasa quadrant 1. Dito lang makikita yung points. So, hindi nyo napapansin ito ibang quadrants kasi nandito nga yung point natin, yung point A. So, ang hanapin natin is yung 3 sa x-axis at yung 2 sa y-axis. Kung wala kayong ganito, magka-count kayo ng 3 units mula dun sa origin. To the right, kasi positive. Okay, so since meron na tayong ganito na numbers, integers, pwede na. Hanapin na lang natin yung positive 3. So, 1, 2, 3. Dahil x-coordinate natin is 3. And then, yung y-coordinate natin is 2.
So, dito tayo sa y-axis. Ito yung 2. So, parang ganito lang yan. Magmi-meet kayo ng kaibigan nyo, ng friend niyo sa kanto. Kaya lang, diretso lagi ang lakad. So, nandito ka sa 3, tapos nandito yung friend mo sa positive 2, magmi-meet kayo sa kanto. Magtatagpo kayo. At tinadhana to. Okay? Wala lang. Okay, so 3, move vertically, upward, dahil dito nga sa quadrant 1. Tapos, ito ang inyong friend. So, dun sila nag-meet. So, kung saan sila nag-meet, andun na yung ating point. That is our point A. Coordinates nun is 3 and 2. Next, we have point B. And then, yung point B natin, ang coordinates niya is negative 4. Coordinates niya are negative 4 and negative 1. So, nasa quadrant 3. So, nandito lang yan. So, negative 4, x-axis, negative 4, ito. And then, y-axis is negative 1. Y-coordinate, sorry. Y-coordinate is negative 1. So, magmi-meet sila. Saan sila magmi-meet? Negative 4 and then negative 1. This is our point B. Nasa quadrant 3. Next, we have 5 and negative 3. So, pag positive yung x-coordinate at negative yung y-coordinate, nasa quadrant 4. So, dito lang makikita yan. So, positive 5, x-coordinate. So, tingin sa x-axis, ito yung positive 5. Tapos, y-coordinate is negative 3. So, nandito yung negative 3. Magmi-meet sila dito. So, yun yung ating point C. For our last point, we have 0, 4. Yung kanina nabanggit ko, sabi ko, pag yung x-coordinate is 0, nasa y-axis. Pagka yung y-coordinate is 0, nasa x-axis. Baliktad lang. So, yung given natin ngayon, point D is 0, 4. Ang x-coordinate natin or yung abscissa natin is 0. So, ibig sabihin, nasa y-axis lang makikita yan. Dito lang makikita. Ang gagawin nyo na lang, hanapin niyo yung y-coordinate which is 4. Ito yung 4. Ito yung 4. So, nandun lang yung point D natin. 0, 4. Okay, that is how you plot a given point on a Cartesian plane.